guys, yun, good morning guys. Bali ngayong umaga guys, mamimigay tayo ng ng libreng pandesal sa madadaanan nating mga tao. Ito siya, konti lang naman to, mga ilang piraso lang, ilang balot lang. So simulan na natin, tingnan natin kung may madadaanan tayo dito mga mag-ano tayo ngayon, free pandesal tayo ngayon. May madaanan tayo dito mga maganda kasi pag mas maaga pa, kasi yung iba hindi pa nakakabili. Makakapamigay tayo.
tayo mamigay sa may mga ano, mga naglalakad-lakad dito, mga nagbabike. Kaya gusto mong pandesal, namimigay ako pandesal. Madami. Sige, sige po. Sige po. Sige. Ingat po. Itong dalawang naglalakad bigyan natin. Tapos gusto nyo pandesal, namimigay ang pandesal, libre lang. Pandesal. Sige, marami ang binibigyan, sige. Huwag kang mag-alala. Malinis yan, boy. Sige, ingat kayo. Sir, bigyan mo pandesal sir, baka gusto mo. Ang puyat pa kayo sir ah. Sige sir, salamat. Bye, libre yung pandesal oh. Sige, ingat kayo. Bay, oh, libre pandesal oh. Sige, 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 ingat, ingat. So ayun guys, naubos na. Naubos ka agad natin. So ayun, uwi na tayo. Then minsan maganda rin talaga na ano, minsan nakakatulong tayo sa kabo, nakakapagpasaya tayo kahit sa ganung ano lang, ganung bagay lang. Okay din naman yun. Napakalit na halaga lang naman yun para sa ano, kasiyahan din ng ibang tao. So sana kapag meron tayong sobra ng konti, gawin natin yung mga ganito. So yun guys, hanggang dito lang muna yung vlog natin. Diyos mabalos.